Welcome back mga kadangers! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel! So for today's video, as you can see sa title natin mga kadangs, we are going to have a panty haul. Siguro wala nakapalit si Inday Kuradang o panty. Pila nakatuig, no? So bear with me today mga kadangs. I will share to you my panty collection or affordable panty haul. But before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kuradang channel, please don't forget to like and subscribe mga kadangs. And let's go sa intro! Alright, mga kadangs, unsaon yun pag-haul ng panty, mga kadangs. Alright, mga dugay-dugay na sab ko, wala kapalit og mga underwear or undergarments, mga kadangs. So, nakapamalit si Inday Kuradang og new underwears, mga kadangs. And I think this could be shareable sa mga babae na katulad ko, sa mga mamis na katulad ko, na naghahanap ng mga murang panty. Of course, makikita natin yan sa department store, sa Shopee, sa Lazada. Kung gusto nyo mag-online shop, maraming mga very affordable underwears, mga kadangs, no? So, pilihan lang ng mga affordable kasi sa panahon karong pandemya, alam nyo na, we need to have budget, mga kadangs, no? Di natin kinahanglan ng mamahaling underwears like Triumph, mga ansabana. So, pero kung ka-afford ka, then, why not? Chalk not. So, sisimulan natin. So, to share to you mga kadangs, meron ako natanggap na freebie, no? This is a very nasty note. So, binili ko lang to sa, mga kadangs, sa department stores dito sa amin. And they give me a freebie. This one, mga kadangs, hindi ako magsusuot nito, but i-share ko lang din sa inyo, baka bet nyo, gusto nyong hingiin, kung gusto nyong hingiin mga kadangs, ang tibak kong pula. Alright, so this is a freebie. I think, bigay lang naman, so, why not chalk nut? Diba? Super sexy. Asa man sure ang atubangan ani. Wako kasabot bitaw as ang atubangan ani. Siguro kaniyang atubangan. Yan. Kanang naay heart nga naay arrow. And then this is the dito sa puwitan mga kadangs. Alright. So hindi naman ako nagsusuot ng ganito mga kadangs, no? Anyway, it's just a collection. Alright, so I think this is a very pang honeymoon. Kung wala pa mo ka-honeymoon, pwede ninyo ning pangayoon sa kuha ko ng hatag. Alright, so very sexy. Pwede nyo ning pangayoon kasi mangayo. And then next, this one mga kadangs. Taran! Yeah, kung natawag nyo sa tubangan is very simple. But kung tanawin siya diri sa likod, dako ay siya bangag mga kadangs. Ana, makita mo kigol, diba? Kigol is life. So, sab ko magsuot ani kay murag manuksok mo sa kigol oy. So, gusto mo mangayo ani kasi ganahan magsuot og pakigol nga panty. Yes, alam niyo, hindi naman ako mahilig sa mga sexy panty. You know, so yes. For Thanksgiving. Alright, so let's proceed to our main panties. What I got right here, mga kadangs, these two florals. Ganito lang naman yung mga bet ko ng mga panties, mga kadangs. Yung mga simple lang. Yung mga walang ganyan. So I got here two florals. Same sila ng style, but they're different in color, pero floral sila. Ayan, ang ganda din niya, diba? And then ito is may pa design siya ng mesh.
Yeah, this is so very affordable. This is only 30 pesos each. Akalain mo nun, meron pang 30 pesos na panty. Akala ko nagmahal ng panty. Ayan. So, very nice and very soft quality ng tela. Para siyang cotton spandex. Ayan, very nice. Next in my collection and haul is this one, mga kadangs. This is from Avon. Medyo namamahal na ako sa mga panties sa Avon, mga kadangs mo. But yeah, look at that. Yung pa string niya. Ano tawag dito? String niya dito sa may pa hips. Medyo sexy. Pero bet ko na din to. Kasi ano parang simple lang din siya na matatakpan yung butt mo. Yung dapat takpan dyan, mga kadangs. Alright, so very perfect. Nice color, you know. And then next is this one. This string din, yung design. Look at that. Very sexy din. So, hanggang dito lang yung pagka-sexy ko, ha. Hanggang dito lang yung pagka-sexy ng mga panty ni Inday Kuradang, mga kadangs, no. Alright, so, next is this one, mga kadangs. This is a satin with lace right here, detail. Very nice yung cut. Yung parang talagang comfy yung cut ng panty na to, diba? Yung pag ganyan talaga siya. Alright? So, yan. Color purple. Sino mahilig sa mga color purple na panty dyan? Alright! Next in the line is yung mga pag ganito-ganito na mga panty lang, mga kadangs. Very simple yet very nice yung mga prints, mga kadangs. Look at that. And nabili ko pala to sa Novo. Kung familiar kayo sa store na Novo, kung meron, marami silang mga katang panty doon at saka very mura. And I think this is 25 pesos or 35 pesos, 18 yung kadangs. Ayan, and then gusto ko yung matakpan talaga yung butt mo na sobrang comfy yung suotin, yung hindi manuksok sa yung kigol ng mga panty. Yung mga bet natin, hindi yung mga langan, diba? Oh, very nice na boat yung or yun. Next is from Novo also, mga kadangs. Very simple lang siya. Pangtigo lang style na panty. High-waisted panty. Di ba nauuso na ngayon ang mga high-waisted panty? So, look at that. Diba? Very nice quality. And then yung parang tela ng pang-baby. Yung niya tela. Ganyan. Sobrang fresh ng tela niya na may pa. Diba? So, parang siyang high-waisted panty. Pangtigos na. Pangtigo lang yung cut niya. But I think this is very affordable to wear talaga, mga kadangs. Diba? This is also 35 or 25 from Novo. Yeah, why not? Hindi mo naman ibalandra yung panty mo dyan, mga kadangs. Alright, so next kong mga ipapakita sa inyo is ito yung mga imitations. Kasi naglipanan na ngayon ng mga imitations brand, like ang mga brand ito, Bench Body, Bench Body, Avon na imitation lang din. Then Bench Body. Alam mo, marami to sa Shopee. Nakikita ko to sa Shopee. Mga kadangs, very affordable. Nasa 100 plus, 12 pieces na siya, mga kadangs. And yeah, I recommend this. Kasi maganda yung tela niya. As in cotton. Yung mga imitation nga, marami to. Kung makikita nyo to sa Shopee, ay naku, mag-comment kayo kung makabili kayo ng mga ganito, mga kadangs. Yan. O, diba? Ang ganda ng mga prints. Pangkita. Yung pang teenager. Oh my God. And this one also, this is imitation from Avon. Look at that. Floral pink. Very pang teenager na mga kulay. And also this one, look at that. OMG. Diba? Very nice. Very nice yung mga tela. And then yung tawag doon. Yung talagang masasabi mo na good quality din siya. Diba? Puros mga printed. Bakit puros printed? Pumabalik sa pagka-teenagers Inday Kuradang. Ayan. O, diba?
panty. And yes, so yun. Ayan. So, I got also here, i-insert ko na lang kasi undergarments naman tong dalawang to. May 2 bras. Just share na lang ko sa inyo ng mga kadangs. Ayan. Very affordable din from Novo. This is 50 pesos. Look at that. And the quality is, I think, very nice naman. Parang, hindi naman masasabi na mumurahin lang. Kasi, na ako, contented na ako sa mga mumurahin. Diyan tayo na bubuhay sa mga mumurahin things, mga kadangs. Ayan. Yung mga mumurahin na hindi naman nagbumukhang cheap, mga kadangs. Kanan. Diba? Look at that. Daig pang mga, nito, mga Victoria's Secret, no? So, yun lahat mga kadangs, ang aking mga collections, new collections ng mga underwears, mga kadangs. Mas mabuti na yung marami kang underwear, mga kadangs. Bahalag po ba sa daghag panty, mga kadangs, no? So, hope na enjoy at kita nyo, nagustuhan nyo yung mga bed of colors and styles ng mga pangtigulang style, mga panty ni Inday Kuradang. Well, anyway, mag-host at taoblaing panty, yung mga sexy, no? I-try din natin i-haul yung mga sexy panty, but this one is regular panties ko talaga, yung mga design na yan, mga kadangs. Yan yung talaga mga pang everyday panties ko dyan, mga kadangs. Alright, so thank you so much sa pagsama sa akin sa haul na to, mga kadangs. Don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel. And see you na lang sa ating next one. Bye-bye!